Hay, naimbag ngal daw tayo manen kabayan. Maayong bundag. Ay lasusilan po ito para sa Nanay's Legacy. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng oven-baked garlic butter salmon. Pero bago tayo magsimula, ay halina't pindutin na natin ang subscribe button at ang bell button for notification para sa mga susunod na videos. At narito na ang ating mga ingredients. 1 pound of salmon, 2 tablespoons of butter, lemon, salt, black pepper, Italian seasoning, paprika, and parsley. To start with, let's tap dry our salmon. Preheat the oven for 350 degrees. Next, ilagay naman natin ang ating tray na covered with foil sa loob ng oven para painitin ito. Ngayon naman ay pwede na natin i-prepare ang ating mga ingredients. Una ay magmi-mince tayo ng 3 cloves of garlic. Maglalagay din po tayo ng Italian seasoning, which is optional. Kung gusto niyo ng asin o pepper lang, okay lang din po. Now we can put in our paprika. Ito yung nagbibigay kulay sa ating isda. I-press lang po natin ang mga ingredients natin sa ating salmon at i-rub at imasahe natin para ma-absorb nito ng mabuti ang ating mga ingredients. Atin namang baliktarin ang ating isda at lagyan din ng panimpla ang likuran nito. Lagyan natin ng pepper and salt. Italian seasoning, at paprika. Imasahe lang nating mabuti ang mga ingredients sa ating isda para ma-absorb nitong mabuti ang lasa nito. Ayan, ready na po natin siyang ilagay sa ating oven. Kuhanin na natin ang ating tray na nilagay natin sa oven kanina at ipatong na natin ang ating salmon.
Ngayon naman ay slicein natin ang makapal na parte ng ating isda. Ngayon ay tatakpan naman natin siya ng foil sa ibabaw. Pwede na po natin siyang ilagay sa oven na preheat natin ng 350 degrees for 10 minutes. After 10 minutes ay tanggalin na po natin ang cover ng ating isda. At ibalik natin sa oven at iluto naman natin siya ulit ng 4 minutes. Habang nag-aantay po tayo ng 4 minutes, pwede na nating i-prepare ang ating parsley na siyang pang-garnish natin mamaya. Slicein natin ito ng maliliit na tamang pang-garnish lang. Ayan, luto na po ang ating oven-baked garlic butter salmon. Sana po nagustuhan ninyo ang recipe natin ngayon. Huwag pong kakalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating channel. Thank you so much for watching. See you in my next video.